Hello guys! Thank you for clicking! My name is TammyKikoy and welcome to my channel. Ngayon tayo ay pupunta sa Golden Bay Resort and Spa, and that is located in Samal Island. So guys, titingnan natin kung gaano kaganda ang place, kung may impress pa tayo sa place, and kung anong mangyayari doon. Okay? Tara, samahan niyo ako. Let's go! Let's go! Waiting for the bus or the jeepney. Kami pwede magsasabi kami. Lima. Mag-aantay kami ng jeep. Hi guys! Saan kayo punta? Dagat. Saan kayo punta? Dagat. Sama na tayo guys. So after riding a barge, tayo ay makikipag-bargain na naman sa mga motor. Kasi based naman nabasa ko sa vlog, 300 pesos daw yung fare. Base naman sa ibang friends ko, 200. At meron din namang iba, 30 pesos daw. So let's see kung magkano talaga yung pamasahe. Hanga, kaya ba yun? Ha? Ito yung motor plate. So I'm expecting 300 pero sama sa 50 pesos per head. Sabi nila 45 minutes. Hello guys, nandito na kami sa Golden Bay. Yan yung reception nila. The place is very good. Open space, can park your car there. Parang parang wala pa. Ang gaganda ng bahay nila guys. Nice king dog, ang king dog nila. Picture, artista. ay ako sunod. Golden Bay and Spa. So, massage. Meron parang massage dito. Yung mga rooms nila, oh.
today is birthday ng aking inaanak. At the same time, parang team building na din. So hahanapin namin sila. Ayun. Dito na kami guys, so bababa muna ako para tingnan yung cottages sila. Ito yung mga cottages sila, hindi ko pa alam kung magkano ang presyo, so mamaya ipa-flash ko dito lahat ng expenses namin galing doon sa bahay hanggang dito. Ayan, tara. Ayo. Hello. Yan nasi. Hi te. Pogo. Nasi cake JJ. SpongeBob. Tama na yun siya. Karoon nakaka-realize na. SpongeBob. Ano anak ko? SpongeBob oh? Ha? Ha? SpongeBob. Ayan, time check is 9:20. So, nanggaling kami doon 8:45. Ang 8:45, dumating kami dito mga 9:15. So, around 30 minutes talaga siya, 30-45 minutes. Ayan, nandito kami ngayon sa cottage namin. Hello! Ayan, maya kami kakain muna at saka lilibot ako doon maya para makita niyo yung place. And first part ng program is kakain daw, second part kakain ulit, third part kakain na naman. Yun lang ang program namin ngayon guys. Nice ang place. Ako'y pumuputi dito ah. Pwede kayong mag-grill dyan, saka meron din silang sink. Okay lang siya, katabi lang. Better. Tayo sa cottage na tag 4-5 mahal kayo. Wala, iro patay. Iro luoy. This is the way going to the most expensive cottage here in Golden Bay. Golden brown chicken. Ayan guys. Nice ng place, no? Ang layo ng pathway. Feeling ko mahal siya kasi dahil sa videoke. Videoke, ewan ko magkano yung videoke nila, pero 4-5 is just like, hello, parang you can stay there for
you can stay there for overnight. Parang masyadong mahal yung 4-5. If 1-5 siya or 2-5, understandable naman. Pero when you say 4-5, medyo mahal. And look at the beach, guys. So, meron siyang maraming lumot. Yan yung pinaka-hate ko sa beach. Yung maraming parang grass. Ayoko ng ganyan. Look at the grasses. Grasses. Yan. Malapit na ako, guys, sa mamahaling cottage. Meron din swimming. Pwede ka din dyan mag-ihaw. Pwede ka din tumalon dyan kung gusto mong tumalon doon. Pero make sure na marunong ka lumangoy ha. Kasi kung tumalon ka dyan, ewan ko lang gano'ng kalalim yan. Ayan po. Davao! So, pang good thing sa place nila, guys, lahat ng kalang subahanan, iniihawan nila, lahat merong katabing sink. So, pwedeng maghugas ang katabi, tapos ihaw diretso, subahon diretso ba? Ano ka nice sa place. And from here, the pathway, yung kuha ng Golden Bay Resort, ito, look guys. Yan yung itsura niya ngayon. Ewan ko kung clear ba. Kasi yung update sa page nila parang hindi. Yung picture sa page nila parang hindi updated. Parang old pictures pa yun. So ayan. Yan yung place. Yun nga. Ayoko nung beach nila. Wala kasi silang pool dito. So wala kaming magagawa kundi mag beach. Init na. Minions. Ngayon, magsisit down review ako regarding sa resort. And first na napansin ko, wala masyadong tao, wala masyadong staff. Kasi yung reason nila is, yan, kahapon nga is February 14, Valentine's Day, medyo pagod daw sila. And second thing na napansin ko dito is, yun nga, aside sa walang tao, napakalinis niya. The place is so clean. Wala masyadong basura at kalat, and maaliwalas yung place niya, guys. Very nice. The third thing na napansin ko is itong kanilang mga cottages, parang bago pa, walang sira.
And very clean din siya. Clean ba? Itong taste na hindi. Masyado. And look at my background. Ang ganda nila guys. They know how to recycle plastic cola bottles. Yan. Ginawa nila parang paso. And the fourth thing is that medyo yung dagat nila is madumi. Siguro dahil yun sa mga basura din na pumupunta-punta sa shores. Kaya nililinisan muna nila. And fifth, ang lakas maka-nature dito guys. Kasi ang dami-dami nilang mga puno, mga trees, etc. And meron palang tawag nun, trivia. Sila James Reid at yung ibang friends niya ay nakapunta na dito sa resort na ito. So, wala pa. Meron ako nabasang vlog regarding this resort. At meron ding mga video vlog, vlog. Pero, yun. That was around 2016 pa. So, today, this very day, February 15, 2018. This is the current Golden Bay Resort. Golden Bay Resort and Spa. And tama pala, yung sa baba meron silang CR, pero I really don't like the CR kasi medyo madumi. Ewan ko lang doon banda kasi sabi nila may CR daw doon. Titingnan ko pa sa may canteen area banda, titingnan ko pa kung malinis ba. And then fifth thing na gusto ko dito is yung ihawan nila, yung dirty kitchen nila. Meron silang dirty kitchen, medyo madami din siya every part of the resort. At saka meron siyang katabing sink, which is kung saan kayo pwede maghugas, then dyan ihaw. Ewan ko ba, gusto daw ihawin yung mga gusto nyong ipaihaw. Yan guys. Tapos ano pa, doon na part kasi iba-iba yung presyo ng kanilang cottages. Dyan meron tayong 500 pesos sa baba. Yung kanina yung nirentahan namin siguro mga tatlo, yes, that is 500 each. Tapos yung doon sa unahan, yung parang nasa middle ng sea, that is 4,500 kasi meron siyang video okay. At saka the place is really good guys. Meron din siyang sink at saka ihawan. Pwede kayo mag-ihaw doon. Tapos may sink na din. And may videoke pa dito. Tapos yung videoke nila guys, hindi pucho-pucho. Yung videoke nila is hindi pa na video. Mamaya kukunan ko mamaya yung videoke nila. Kung ano yung itsura ng yung parang inipot-inipot na yung number. Diba? Yun lang guys. Very nice ang place. Eco-friendly, nature-friendly, and very peaceful. And ang ganda talaga ng kanilang concept. More on jungle siya guys, and I like it so much. And ano pa, sa beach naman di ko siya masyadong bet kasi meron siyang grass. I hate grasses under the sea, under the water, like that. And ano pa, and yung travel time, tama, yung travel time is okay lang naman, wala masyadong problema. So that will take 30 to 45 minutes from the barge. Yeah, from the barge around dito. So that will cost 50 pesos na pamasahe per head. So since lima kami, that's 250 pesos. Libre ang mga bus. Yung entrance fee naman, lumutan ko magkano. Lalagay ko lang dyan sa description box yung presyo ng entrance fee ng bata at saka ng matanda, ng Daytour at saka overnight. Hi guys! Magandang hapon! Sabi energy kasi pa-close na ng vlog. So maya-maya kami umuwi na para makapag-edit ako ng vlog. Pero before ako mag-i-edit, pupunta muna kami ng
mall para kumain, then uwi sa bahay, then edit ang video. Ayan guys, maraming salamat po sa lahat ng tumag-click ng aking videos, sa lahat ng nanonood ng aking vlog, my reaction videos and all. And if you like this video, please click the like button. If hindi ka pa miyembro ng pamilya ko, ng TammyKikoy community, please subscribe guys para ma-update kayo every time na-upload ako ng video. Okay guys, bye for now. Thank you so much.